guys! Mabuhay, maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel, Friendship Over! Yan nga ang chika ng maraming maraming netizen tungkol sa nagaganap ngayon between Andrea Brillantes and Francine Diaz. And of course, alam nyo na kung sino ang reason, si Seth Fedelin. Of course, biglang-bigla na wala sa eksena si Kyle Echari because siguro may kinalaman yung pagpasok niya sa PBB at yung parang admiration niya kay Chi Philomen, kay Chi, and of course kay Alexa. So, siguro parang medyo feeling ng mga fans hindi na ganung level si Kyle. Ibang level na siya. But anyways, as you can see, parang nagkakatotoo daw yung mga role nila sa Kadenang Ginto bilang si Marga at si Cassie, dahil talagang nagpapakitaan ng kanya-kanyang ugali ang dalawa. Pero ito in real life, ha. At alam nyo guys, hanggang ngayon talagang trending pa rin. Anong oras na mula pa to actually kagabi o madaling araw, hanggang ngayon number one trending naman ngayon si Seth, number two trending si Andrea, number three pang trending si Francine, of course. So far, itong Seth, itong bago, mayroon lang 25,000 tweets. Si Andrea, 91,400 tweets. At yung kay Francine ay 31,600 tweets. Bukod pa yan, yung mga iba't ibang pa-hashtag nila, diba, na Francette, yung mga gano'n. Napakarami. Anyways, eto nga. Ngayon naman, lumalabas sa Twitter itong mga paandar, paeklabuni. Sa Twitter ni Seth Fedelin yan, halimbawa itong patawad paalam. Parang may paandar, diba? Parang ano kayang gusto niyang sabihin gamit ang social media? Are they, ano kaya, nagtitake advantage lang kaya sila? Or what? Kasi ito naman, ito pa, isa. Ito nakaka-intriga to. Seth Fedelin, sana sa muling pagsugal ko, ipanalo ako ng taong pinili ko. Takabog, diba? Tas picture nila yun ni Francine. So, ito kaya ay isang malinaw na statement na yes sila na ni Francine at may pinili na talaga siya. Pero nagtataka lang ako ngayon, talagang ang mga artista, no, pag mga ganitong eksena, dinadaan din sa social media, talaga sa Twitter, sila nagpapaandar. Tapos, na-enjoy nila siguro yung marami nag-comment, nag-re-retweet, nag-gauge yung popularity. Yun. Ito pa, isa pang paandar niya, palayain ng isa't isa. Kung tayo talaga, although syempre, merong parang music, pero syempre, puro patama pa rin. Puro paandar tungkol sa, kumbaga parang gustong i-connect sa kung anong sitwasyon meron sila ngayon. At syempre, hindi rin papakabog si Andrea Brillantes dahil meron din siya mga post na I wish we saw other people's intentions before we let them into our lives. Taray, di ba in English? Oo, English naman ang paandar ni Andrea dito. So, ganun pa rin. Parang may connect pa na, may kinalaman, sana raw. I'm sure naman alam nyo na kung anong ibig sabihin niya dito. Well, at eto pa, Andrea Brillantes, paalam, salamat, diba? Parang patawad, paalam. Sinagot yung patawad, paalam ni Seth Fedelin. Ang drama, diba? Ako, I don't know, pero kasi yung feeling ko dito, parang okay, mayroong nangyayari, pero talagang, alam niyo yun, yung talagang kailangan sakyan because of this, because of that. Para mag-gauge natin. Ito pa mga tweet ni Andrea Brillantes. You're too good to be someone's second choice. Taray. A heart that always understands also gets tired again. Super taray. I'm learning to love the sound of my feet. Walking away from the things not meant for me or another. Diba? Good to si Andrea. Marami siyang mga quotation na ine-etchos. But anyway, as you can see, makikita nyo naman sa Instagram naman, nag-unfollow na rin talaga sila sa isa't isa. So, kay Francine Diaz, pag chinek mo ang kanyang followers, wala na rin si Blight. Diba? Ayan, nakita nyo naman dito. In-screen grab ko to para at least may pruweba. Same thing, pag tinype nyo naman ang following o yung mga pina-follow niya, wala na rin si Blight. Diba? No users found pa rin ang sinasabi ng Instagram. So, alam nyo na. Kasi alam na alam ng mga artistang ito na ang mga Marites, Marisol ay nag-gauge talaga sa mga social media at number one tinitignan yan kung nag-unfollow ba sila sa isa't isa. But anyways, bago, eto naman yung kay Blight, nakita nyo naman, diba, with 13.1 million followers, pag tinignan mo, wala na ang pangalan ni Francine Diaz. No users found. Meaning, nag-unfollow na siya. So, ganun din yon. At syempre, pag tinignan mo naman ang kanyang following o yung mga pina-follow niya, eto na. Ganun pa din.
talagang no users found pa rin. So, ayun na nga, again, tuloy ko lang yun. Kasi nga, itong mga artista, alam nila na mga Marites, Marisol, ay nagbabase sa mga kung pina-follow o ina-unfriend, ina-unfollow ng mga isa't isa. At yun, ginamit nilang ano to, tool para at least more on mas mapag-usapan at yung curiosity talaga ng mga tao eh mas matindi. I'm not saying na gumigaming sila, but you know, kasi meron kasi may mga ganyan. Halimbawa, itong bago kay ano, Andre, sabi niya, hello, since ang dami nyo naman nakaabang dyan, watch nyo na lang mga vlogs ko, sabay tawa, diba? So, saan kakagay doon? Watch my vlogs, makikita yan sa IG story niya. So, pag iniisip mo minsan, ano kaya itong paandar na to, diba? Is it another preparation for another project? O talagang ano, matagal na silang dapat, matagal na itong dapat malantad, pero hindi lang mailantad. Kasi nga, wala pang lakas ng loob, kung sino man ang naglakas loob, na ilabas kung anong tunay na situation. Ganun. Pero ako, alam naman natin ng mga kabataan ngayon, di ba, ang happiness nila ay medyo kumbaga, hindi mababaw ang happiness, malalim yung happiness nila. So, at alam niyo naman ng mga kabataan ngayon, lalo na ang mga millennials, lalo na yung mga Gen Z, ano sila, yung parang maiksi lang yung attention span nila, yung hindi sila masyadong katulad ng mga era natin na medyo mahaba. Ito talaga, parang ngayon, kaya nga nakikita nyo ngayon, si ito yung kasama niya, bukas iba na yung kasama niya, ngayon magkaaway sila, bukas magkabati na sila. Kasi, yun nga talaga, ganun yata ngayon, medyo mabilis ang panahon, mabilis na rin tumakbo, mabilis na rin mag-isip ang mga kabataan ngayon. But anyways, ayan, more on abang-abang, but ako feeling ko, bongga pala talaga ang kasikatan nitong mga to, ni Andrea Brillantes and Francine Diaz, and of course, si Seth Federin, again, medyo nawala si Kyle, dahil talagang ang haba na ng oras na trending sila, at ang haba na rin ng time na talagang pinag-uusapan nga sila sa social media, hindi lang sa Twitter, pati na sa Facebook, at syempre, yung mga vlog talagang sila ang topic, kaya abang-abang pa tayo, guys, dahil baka bukas, iba na naman ang kwento.